Ugoy, mahulog ka dyan. Ay, naku po. Hi guys. Hello po. Magandang hapon po. Bumaba kayo dyan. Kayo mahulog kayo dyan. Ay, nak. Kailangan. Bigas ng mga ulo nyo, ha? Hindi kayo alis dyan, ha? Okay kayo, ha? Hi guys, magandang hapon po. Ano kayo? Mahulog kayo dyan. Kulit nyo, ah. Pag kayo lang nahulog dyan. Hello po sa aking 1 viewers. Kumusta po? Magandang hapon po. Mahulog kayo dyan, boy. Hello sa aking 2 viewers. Magandang hapon po. Kumusta po kayo? Alexa, mahulog kayo dyan. Hello, hello. Magandang hapon po. Kumusta po kayo? Maraming salamat po sa nanonood ng aking YouTube channel, mga videos. Mama, yung gamit ko,
Ayusin mo lang, Goy. Ito, oh, nakunin na, oh. Kailangan kukuha dito, ha? Christmas Tumigil kayo, ha? Tumigil kayo, ha?